Upat yung ating ngaralan kanto. Kaya na, nakapailaro magpalapas sa Tropical Cyclone Warning Signal number 2. Tungkol sini, ginpapahinom ko ang ngatanan na maging handam sa mga posibilidad na mahitabo sugad sa pagbaha sa mga tubo na lugar. Landslide sa mga ligid sinbukid na nipapa. Kinaangyo ang ngatanan na mag-monitor sa lakas ng bagyo. Kung sakali magpusok, pag-anton nila ang ngatanan sa paglupas. Ang evacuation nato kung sakali magkakuhan tubig dito sa Tomorrow Agro-Industrial School. Ako masalamat kay Maupay Hato. Bumbero Palapag. Wala TV. Thank you.